Mga kaibigan, nandito nga tayo sa Kaburi Island, Katbalugan City, Western Samar, no? So, bago kami mag-dive dyan sa dagat, no? Dyan sa dagat, sa beach, mayroon muna akong ikikwento sa inyo. Ito ay kwento ng isang matanda, no? Isang matandang magsasaka at kasama yung kanyang anak. Ang pangalan nitong matanda na to ay si Juan Tampulano Walay Claro Senior at kasama yung kanyang bunsong anak na Juan Tampulano Walay Claro Junior. Ay siyempre pag magsasaka, mayroon siyang kalabaw, no? Bago niya marating yung kanyang sakahan, no? Mula sa kanyang bahay, madadaanan niya muna yung apat na barangay, no? So dahil siya ay magsasaka, araw-araw siya pumupunta sa kanyang sakahan. So ito yung kanyang kwento. So si Juan Tampulano Walay Claro Senior ay may dadalang kalabaw, hila-hila niya yung kalabaw dahil alam niya yung kalabaw niya, mayroong maraming kargamento, mayroong hinila yung kalabaw niya ng mga kargamento para sa sasakahan niya. So ngayon, papunta na sila, umagang umaga, pagkatapos ng nag-almusal, sila papunta doon sa kanyang sakahan, doon sa pang-apat na barangay, no? So on their way, papunta doon sa sakahan nila, hila-hila niya yung kalabaw kasi sabi niya, marami namang karga yung kalabaw, hindi na niya sinakyan. So ang ginawa niya, hindi niya sinakyan yung kalabaw niya kasama yung bunso at hinilahilaan niya. So ito yung comment, no? Pagdating doon sa unang barangay, may comment yung mga tao. Sabi ng mga tao doon sa kabilang barangay na, oh, ito talaga si Juan Tampulano, Walay Claro Senior, hindi talaga nag-iisip. Pwede naman niyang sakyan yung kalabaw, itinilahilaan niya pa. Rinig ni Juan Tampulano Senior yon, sinakyan niya yung kalabaw kasi narinig niya yon. So ngayon, tuloy-tuloy pa rin siya hanggang sa pangalawang barangay. Pagdating doon sa pangalawang barangay, sabi ng mga tao doon, ito talaga si Juan Tampulano kasi kilala na siya eh. Ito talaga si Juan Tampulano Senior, hindi talaga nag-iisip. Alam niya na napakarami ng kargamento yung kalabaw, sinakyan niya pa. So ngayon, si Juan Tampulano, yung ginawa niya ay bumaba siya kasi narinig niya na yun yung comment ng mga tao. Yun, bumaba siya. So hinila ulit niya yung kalabaw hanggang sa nakarating siya sa pangatlong barangay. So pagdating doon sa pangatlong barangay, nakikita na naman siya ng mga tao doon. At sinabi na ng mga tao, no, ito talaga hindi talaga nag-iisip, no? Alam naman niya na maliit pa yung bata niya, na bunsong anak niya, bakit hindi niya sinakay doon sa kalabaw? So ginawa ni Juan Tampulano Walay Claro Senior, huminto siya at isinakay na yung kanyang bunsong Juan Tampulano Walay Claro Junior. So, sinakay niya sa kalabaw hanggang sa nakarating siya sa pang-apat na barangay. Now, pagdating doon sa pang-apat na barangay, sabi ng mga tao, ito talagang bata na to, hindi talaga nag-iisip. Alam niya na matanda na yung tatay niya, bakit siya pa ang sumakay? So ngayon, narinig ng bata, bumaba yung bata, binigyan niya yung pagkatao na sasakay yung kanyang father, yung kanyang tatay doon sa kalabaw. So hanggang sa nakarating sila doon sa kanilang paruroonan, doon sa kanyang sakahan. So now, what is the moral point of the story? Alam ko na marami kayong gustong marating, pero kung pinapakinggan mo yung mga lahat na nagko-comment sa inyo, pinalilito talaga kayo. Mayroon kayong pangarap pero takot lang kayong humakbang dahil ayaw yung magkaroon ng kritisismo sa sarili ninyo. So hindi natin kayang i-please lahat ng tao, guys. Alam naman natin na sa lahat ng mga pangarap na gusto nating abutin, tayo lang talaga ang may control. Focus ka lang sa gusto mong marating. Alam ko nahihirapan ka at gusto mo talaga na marating yon, pero ayaw mong humakbang dahil natatakot ka na may komentaryo sa'yo, natatakot ka i-criticize ka ng ibang tao. So hindi na nila problema yon, no? Ang problemahin mo kung paano mo maabot yung pangarap mo, yun lang yun. Focus ka lang sa gusto mong marating. Ang importante ay magkaroon ka ng focus, concentration. Huwag mo lang intindihin yung mga comments sa labas. Focus ka lang kahit na nagsasabi sila sa iyo ng negative. Walang problema yun. Kasi gano'n naman talaga ang buhay. Kung magkamali, takot ka magkamali. Ayaw mong humakbang kasi takot ka magkamali at i-criticize ka. Walang problema yun kasi failing is part of learning. Failing is part of success. Tuloy ka lang. Huwag mo nang
papakinggan yung mga sinasabi ng ibang tao, katulad kay Juan Tampolano Senior, na kung ano yung sinasabi ng tao, sinusunod niya. So, ganun ba yung gusto mong mangyari sa buhay, na mayroon kang pangarap pero ayaw mong umaksyon dahil pag magkamali ka ay natatakot kang i-criticize ng ibang tao? Ganun ba yung, ganun ba yun? Ituloy-tuloy lang tayo sa gusto nating marating. Magkakamali man tayo, may mga obstacles, magkakamali man tayo, po, part of learning lang yan bago natin marating yung gusto nating marating. Okay guys? So, huwag niyong gayahin si Juan Tampolano Senior. Aling sa kanyang bahay, papunta doon sa kanyang sakahan, pang-apat na barangay. Unang barangay pa lang, may comment na sa kanya. Pangalawang barangay, may comment na sa kanya. Pangatlong barangay, may comment na. At hanggang sa pang-apat na barangay, may comment sa kanya. So, inintindi niya yung sinasabi ng mga tao. Okay? So, don't please people. Kung hindi man naman kaya nating i-please lahat natin. Ito yung katotohanan eh. Hindi natin kayang i-please lahat ng tao. Basta importante, masaya ka at mayroon kang goal na iniisip. Walang problema, magkamali ka man, okay lang yung part of learning. No? So, thank you and maligo na kami guys. Weekend naman. So, maraming salamat. And kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Huwag mong kalimutan na i-share sa mga kaibigan mo sa pamagitan ng Facebook page or yung chat group ng inyong messenger para maraming makakita. Maraming salamat guys. Mabuhay kayong lahat and happy weekend.